Kampo ngayon. Ayan, tayo ngayon. Dito tayo sa may kami. Ulit. Update ko lang sila sa mga... Yun dyan, yung wall dyan. Yung kanto na yan. Soon, wala na yan. Yung building na yan. But... Yun na yan eh. Yan yung dinadaanan ng ano. Yung building na yan, yung landbank na yan. ito. Oo, mawawala Ayaw na. kasi parang may way pa dun eh. Oo, binaklas na yan. Binaklas na rin yung kasi yan din. Mawawala rin nata. Mawawala yan, yan yung sa kanan natin. Kasi dito sa ano, wala na, totally ano na yan. Totally wasak na. Demolish na. Yan, yung pader na yan. Sandali mo nila makikita yan. Natanggal na unti. Ayan, na rin yun din. Yan, sumala dito. Kasi dati ang haba nitong wall na to eh. Ayan, golf course siguro yan, may net na ganyan. Hanggang Aguinaldo. Ayan. Yan yung magiging bagong daan dito sa ano. Masikip din kasi dito. Sa Boni Serrano. Hanggang doon yan sa ano, Aguinaldo. Pag nag-i-event ako, doon ako dumadaan sa Gate 4 ba? Sa kanan na yung ano natin. Haba na ng ano niya. Siguro mga 2 kilometers din to. Walang itong haba ng ano na to. Itong kami na to. Ay, Aguinaldo. Ayan, tinitira na tinatambay ng mga yung mga naka-ano dyan, yung mga sabit niya yan. natutulog. Wala pa, hindi pa masyadong ano very, ayun Dyan, may mga nagja-jogging lang dyan. Jogging. pero doon yung school tanggal na rin. Ito yung sa may sa entrance nila. Paano ito? Tanggal din yan. Itong diretso. Oo, bilang na yung araw ng mga wall na yan. At tingnan mo, wala na, demolish na. Ito open na. Open na dito. Yeah. Ayun yung ano. Kaya ang dahilan kung bakit maaga tayo. Napaka-traffic. Grabe. Kanina pumunta ako sa Lourdes. Sa oras din ako. Piligan po to yung bike rack ng barkada ko. I-deliver dyan sa Marikina. Imbes na ilalamove niya. Ako na nagkumuha. Ito na. Ayan ang gate. Aguinaldo gate. Ano ba to? Gate 4 ata. Gate 4. Aligay. Ayan. Hindi, gate 1 to, diba? Gate 1 to eh. Kasi gate 4 doon eh. Ayan wala na, clear na. Ayan Pansin ko dati mayroon dito mga wall eh. Yan yung pinaka-entrance sa gate 3 ba to? Pati yung school dyan, wala na rin. Nakuha na. Anong gagawin kayo nila sa school diyan? I-atras nila yan. Tapyas na. Tatanggalin na rin. Oo, tapyas na. Baka dating na rin dati yan eh. Inuulang nila eh. Dating i-recover lang nila eh. Kasi binigay nila ang haba ng haba nung Aguinaldo, ilang hektarya yan. Yan, tapat natin yan. Madami na ulit akong content. May na-upload na kayong bagong Madami na, may 6 na ako.
sa Makati, sa Manila, ngayon ito Quezon City, tas yung Antipolo. Iyaano ko rin yung yung Mango Farm. Even dyan sa Aguinaldo na yan. Loob dyan, maganda dyan. Dito sa... Venue, maganda venue dyan. Diyan kami lagi. Tapos yung mga bus station. Bus station? Oo. Ano yung event dito sa... Christmas party nila. Mga Christmas party. Oo, mga driver, ang dami nun. Tumatanggi na nga kami nun eh. Hindi na namin kaya schedule. Bakit? Dalawa yung unit namin, dalawa sabay na. Tapos meron pang isang naka pa. Hindi mapapaya ka na sa sa customer eh. Yun ang iiwasan mo, ma-date kasi bata meron dito. Inusog bata nila yung eskwela. Inusog nila yung eskwela, tingnan mo. Entrance ng eskwela. Pinaiklian nila kasi mahaba yung entrance niya na eh. Ayan magana. Kinuha na nila. Pinikli na lang. Pinag-gist nila yung Excuse me. Kaya pala tow vehicle pala yun nandito, kaya grabe. Dalawa eh. Ayan na, tinatow na siya. Diba minsan gabi yung biyahe ng mga ganito? Ayun, nasisiraan yan eh. Ayan. Tow vehicle, kaya pala. Balik tayo sa kung ano natin. Ayan, ganda. Yung white wall na yan, bago na yan. Bago na. Aguinaldo. Baka pinturahan na lang ulit ng mga. Susunod, maluwag na yan. Hanggang dun sa may yan. Oo. Sa may katipunan yan. 2 kilometro rin yung biyahe natin yan. Ayan, ito pag kumaliwa ka dyan, papuntang Cubao yan, 20th. Itong area na to, nasa kaliwa. Yan pala yung Project 4, Project 5. Hindi namin masyadong dati yan, yung Project 4? nahanap namin kung saan yan. Oo, nakakalikod din dun eh. Nahanap namin kung saan yan. Kasi ang kilala namin, Project 2 and 3, Project 1 nga, hindi naman alam kung saan eh. Hanggang ngayon eh. Yung word na project na yun, ginamit na yung Jeprox. Ano yung Jeprox? Yung dati term yan eh, ng mga parang yung parang Hyper-V, gano'n. Yung atomba siya dati. Lawak no? Yan pumapasok pag Ay, bagong yung Jeprox na yun, lang yun, piniligtad na project. Jeprox. Kasi pag ka ng Quezon City sa Manila, tumira ka ng Jeprox, tawag doon. Laking Giniba laking daan niya. Yung pumapasok kami, diyan kami umiikot pag ganyan. Dito kasi ang private vehicle pag wala sticker, diyan nga papapasukin. Doon sa gate 1, hindi ka papasukin basta-basta doon. Nandun. Mahigpit sila. So ayan yun lang bayabayan natin itong na to. Itong lugar na to. Boni Serrano pa rin to ha. Quezon City. Ayan. Susunod makapag-bike na ulit. Medyo may oras-oras. 2 lanes din yan, no? Oo, maluwag din. Ang problema mo lang dyan, paano itong yung mga nasa gitna yan. Itong mga poste na Poste. Ang dami niyan. Paano kaya to? Paano, nilipat ba nila o gagawin nilang Oo, di pa nila ginagalaw eh. Ang laki niya, no? Paano yan, no? Nga ba niya mga to eh, oh? Ang gandang bata eh. Paano nila ito? Meron, tsaka may pader pa dito eh. May pader pa. Gabo niya yung pollution nito. Ayan. Gigibayin na rin niya yung pader na yan. Pag
ano mo dyan, nasa Katipunan ka na. Okay, dito na lang ang update ko muna. Okay, once again, this is Ogart TV. Bye bye.